Thank you. Magkurigod paraon yung di ko mangangalimutan. At nung bata pa ako, kaimo ako ginbayaan. Rin ko pa huna-huna kanin klaro pa yung guro. Magkaligod ang obligasyon kay bagago din imperno. Anakon kabutangan di ko maintindihan. Nada ako sa nanay pero tatayain man. Hawang aram na ako kung ano na ba ato. Umupod na iba, ginbayaan na ako. Hain kaya na, kinahanglan ko ikaw. Kinahanglan ko hinuhong kay kinyabuak ang bakaw. Na akon mga trouble gusto ko ikaw sabi. Pero maaraman ako kaadto kahit intabi o kapait. Liwat tining na akong kabutangan. Hindi sagot anak, ibalat nakikinabangit. Atensyon ng panahon kung tapara haakon. Waray naman na bukay, iba na ikarelasyon mo. Dear tatay, kumusta ka na? F you daddy daddy, F you daddy daddy, F you daddy daddy, F you daddy daddy, F you daddy, F you daddy daddy. Nga nakuhi mo ginbayaan. Alright. Mayroon to na na. Thank you. Maram pa nga nagpunta ko. Gano pa? Alright. Ako na to. Ano man, magulat ako din mo palo. Say, dito na katuwing ito na ako naglabay. Dito na ikang katuwing nga puro alibay. O kakuri bumaton kung may napakianak. Ito'y nainain mo tatay kaya no waray pa. Pipiritong bumaton, bisan pa masakit. Pero makuri yung makar nga ato kahit intabi. Oh shit, napangit, kaya no sugahin. Ikaw na nagpadara, dito nga mo babae. Kontento ka na ba? Abrihin itim mata. Kita mauwayan ako pamatiak. Angay bato mo o dyan mo mga yakangan. Angay katahuro niyan, ikaw papamatian. Ayaw good pagyakan, nawaray ako respeto. Ikaw itong rason para buhaton ko ito. Ngunit ka ba nahalabak kay ano waray pa? Unta akong mabutitak na nga ikaw makarma. Anak, say, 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 I say, F you daddy daddy, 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 F you daddy daddy. Kinabuhi itong tao, diri ka permi ubod, maabot, ihapitak na nga ikaw malalaot. Diri man itong permanente nga kami itong ubod, maabot at panahon nga ako it magbubot. Ayaw pa ka siguro nga ikaw permi itri kung maabot, ihapitak na nga ikaw takarbinero. At taas kaya na, bangit diri na buwas, kay diri ka permi batan unyan ikaw malalagas. Kung ikaw na malagas, sigurado ka pa ba nga itaadahain mo di na good mawawara. Bisan pa dawaray ka na pa dahil lahit panik ka magdiri ako maudang akong inok magkakamot. Nga diri ko itatago nga ako nagdudumot. Kaya kadya ko timbatal gusto ko kung ikaw makulot. Puta sa akin lahim siyan sa panahon na hon nagbalik. Diri ikaw itilikot kay waray kagagamit. At say fuck you daddy. Thank you. You daddy daddy. You daddy daddy. Okay, thank you.